Welcome back to my channel, si Insig TV din niya. Nami karon diri sa mga parking nga, kinakahambal mo diri na. Hambal mo diri. Pero ang problema ni ron kay pananglitan, wa mo'y asawa. Asawa na nga. Kanaan mo pasyon sa inyong asawa, ikabalang ka kay naa diri. Kani si Araw? Oo na yung kwan. Oo na Vice President. Iwan ko na kong founder bro. Sa tinoon guys, mga gina siya yung founder. Ano siya? Asyomon ko, asawa mo. Ha? Ay magkabala ka, free training ni siya guys. Bayad lang mo 250 pesos para sa ID. Mga na siya. Ako rin mo ba sa ID? Friend ako rin. Grabe ka na yun. Oo, tanawa na. Ay mo kumpiyansa guys. Pa-ID mo na para di mas yung asawa. Mas clear. Karena ona isong birni manatad. Ha? Rinti dai. Gagaw siguro. Kalimot guys. Nairo ba dire bro? Nakita ko dai sa mas yung. Parkingan na mo dire. Kanang motor na sa, kanang motor, kanang loyo, kanang Rosie na. Ano eh? Mabuhay na. Ano ko sa tinawag sa ano ka itong mga siumay? O to si Boy Utok. Di ba naman tayo Boy Isog sa buhol? Kani Boy Utok. Mga guys. Grabe kayo mga tao. Mansay pangalan na niya, Boy? Bilis ako. Kani guys. Masa error mo may perpede rin po. May likaw. Ang perpede rin ko, bisa pag init kayo, magsigi ko ito kamutin mo. Ano siya guys na? Wala utok, kinatawa na yun. Kanasa ko sa dako-dako. Pero napag pinakadako guys. Oh, tawa lang. Gani guys, bisod gini guys. Mayusay man eh. Ikan man igdapan. Ano ni graduate naman eh. Habal-habal lang ko na siya. Kaning usa lain na, taga-restaurant ginaya. Uy, habal. Oo, na. Grabe ka niya, magsikit-tikit naman ko na siya. Boy habal, si Boy Otog. Boy Bayot. Oras, alas, isa ha? Ano sa tanaw? Boy Oras. Patro. Ano guys? Graduate na rin. Grabe ka na yun. Nag-stress mo kayo mo tanong na, pariham tanong. Kanya tay, usay imong ikastorya na tay nga himuo na kana ko dai Boy Otog. Ha? Hey guys, bantay-bantay rin mo guys ha, diri sa Kadawan. Operation dahil silang Boy Otog magabi. Ay, kalimot. Kanis Boy Otog. Operation ni kada gabi. Di man, bantay-bantay lang mo guys. Katong may mga lisensya, bantay mo ni Boy Otog.
Kaya mo yung to kay. Boy habal. Boy habol. Boy payo. Boy graduate. guys. You guys. Pagkukod mo yun niya guys.